The news day continues here on One News Now. I'm Riza Diaz. Some netizens were left confused after presidential aspirant Leody de Guzman claims that Vice President Leody Robredo is only dividing the opposition instead of uniting it. To shed light on the matter, we have presidential aspirant Mr. Leody de Guzman joining us via Zoom. Leody, good afternoon. Magandang hapon, Riza. Leody, first of all, of the many questions that we'd like to ask today, we'd like to know if it was really you that wrote that Facebook post that gone viral. Oo, ako yun. Narinig? Klaro? Naririnig ba ang boses ko? Hello? We'll circle back into that interview with Leody. In the meanwhile, the Commission on Elections may decide on the PDP-Laban rift by the end of the year. That's according to COMELEC spokesman James Jimenez. Recall that the faction of the ruling party led by Energy Secretary Alfonso Cusi filed a petition questioning the legitimacy of the faction led by Senators Manny Pacquiao and Coco Pimentel. The clerk of the commission confirmed that the COMELEC had heard on the issue last Thursday, but the details were only released to the involved parties. Ilocos Sur is starting to recover from Typhoon Maring with the assistance of its provincial government and other private companies providing aid. Laila Pangilinan with the story. The province of Ilocos Sur is slowly recovering from Typhoon Maring, days after its onslaught. In Santa Maria, the market is still covered in mud and only a few stalls have opened. This makes it hard for residents to go buy their necessities. The Bureau of Fire Protection and a few volunteers are working together to clean the market. Mud also covered the carcasses of drowned pigs which were found at the back of the market. Stall owners fear that they may not be able to pay rent as most of their supplies have been wiped out. Pero yung mga ibang mga paninda namin, mga radyo, cellphone, accessories, wala na, sira na lahat. Importante, walang namatay. Pero yung paninda namin talagang wala, back to zero na. However, Santa Maria Mayor Brido Camarillo Jr. assures retailers that the rent will be waived. Hindi ko muna sila pag-uupain. Talagang may isang buwan siguro na wala silang upa. Private companies have also offered assistance in the province, like TV5's Alagang Kapatid Foundation. Maraming salamat din sa Alagang Kapatid Foundation. Nagbibigay na ng food packs, may charging station pa. Manakta na tulungan kami, kung nakaawat kami ti ayuda. Ura na parigat ka na palagan ba si tibiyag mita adda. The provincial government of Ilocos Sur also allocated 500 sacks of rice for affected residents. Former Senator Bongbong Marcos also sent relief packs, while Ilocos Sur Governor Ryan Singson vows to extend its assistance to all LGUs affected by Maring. To better assist residents, the funds to purchase COVID-19 vaccines will be reallocated for relief and rehabilitation efforts for the province. Nagbibigay naman po ng national ng mga bakuna, kaya okay na po sa amin yan basta magamit namin yung pondo para sa mga nasalanta ng bagyo. The S-Pass accreditation is also waived, but only humanitarian mission from the government and big corporations are exempted from the negative RT-PCR test result. Volunteers are also required to coordinate with the provincial government as well. For News 5, Laila Pangilinan, we are One News. We'll be back with more stories after the break. Keep it here on One News.
You're still watching One News Now. I'm Riza Diaz. Let's circle back into presidential aspirant Leody de Guzman, who's joining us via Zoom. Leody, good afternoon again. Magandang hapon, Riza. Magandang hapon po. Sir, would like to clarify again, there was a Facebook post that has gone viral. Kayo po yung nag-post doon. Now, in the same light, we'd also like to ask kung bakit niyo po, sa tingin niyo po, Vice President Leody Robredo is dividing the opposition instead of uniting it? May pagtingin ako na sila Pacquiao at sila Isko ay hindi talaga totoong opposition. Kaya hindi dapat sila kinakausap. At ang dapat kinakausap ay yung mga totoong opposition na consistent sa paglaban kay Duterte, consistent sa paglaban kay Marcos. Ito yung mga dapat kinakausap at hindi yung mga parang biglang naging opposition lang nung malapit na yung election. Kaya tingin ko, parang nabindisyonan yung dalawa na itong si Isko at saka si Pacquiao ay opposition din. At tingin ko yun ang idea ko na nakapag-create tuloy ng parang dumami yung opposition. At nung hindi mapasama, hindi makumbinsi ni Vice Lenny, ayan, parang deklarado na nabindisyonan na si Isko at saka si Pacquiao ay isang totoong opposition. Yun lang yun. Yun yung aking point doon na doon sa kanyang ginawang yon ay parang nakapagtulak pa na magkahiwa-hiwala yung opposition. Sa halip na ang dapat kinausap ay yung mga consistent. Ito yung mga nagre-represent ng marginalized. Ito yung mga mamayan na apektado sa pamumuno ni Pangulong Duterte at saka nung mga nakaraang administrasyong si Marcos. Leody, sa inyo pong pananaw, kung sakali pong manalo po si Vice President Leody Robredo as President sa paparating na Mayo, you think kaya po niyang wakasan yung contractualization and yung rice tarification law? Duda ako kasi wala naman siyang ganung mga statement, wala siyang ganung pagsuporta sa paglaban ng mga manggagawa sa contractualization. Lalo na dun sa rice tarification law. At tingin ko kahit nga, hindi lang si Pangulong Lenny, kahit sino pa sa mga tumatakbo ngayon ang manalo, kung hindi pag-uusapan at hindi wawakasan ang contractualization, wala talagang mapapala kaming mga manggagawa. At even yung rice tarification, wala ding mapapala yung ating mga magsasaka. At hindi lang yan, Raiza. Maraming batas na ginawa yung mga nagdaang administrasyon mula kay Marcos, kay Cory, kay Ramos, kay Erap, kay Gloria, at kay Noynoy. At itong Pangulong Duterte. Napakaraming batas na ginawa na nagpapayaman lang doon sa ilan pero kasabay no, nagpapahirap sa buong sambayanan. At tingin ko, ito yung dapat agendang pinag-uusapan lagpas pa sa pagpapalit ng Pangulo sa Malacanang. Kasi sa usapin Reza ng pagpapalit, ang dami nang naipagtagumpay ng masa na napalitan yung Pangulo. Pero ang problema, walang nabago sa buhay ng mga mamayang Pilipino. Leody, kung sakali po kayong pala rin na malalo po as President, ano po ang inyong mga plano para po sa ating bansa? Ang aking plano ay ipihit talaga yung budget ng ating gobyerno. Ipopokus ko yan doon sa mga frontliner na mga manggagawa, lalo na sa mga nasa ospital. Ito yung ating mga nurses, mga doktor, at saka itong mga manggagawa na nasa mga pabrika, manggagawa na nasa pabrika, at yung mga magsasaka natin na lumilikha ng pagkain. Yung mga frontliner natin, kailangan natin talagang iligtas yan at tugunin yung kailang kahilingan dahil yung kaligtasan ng buong mamayan ay nakasalalay sa kailang mga kamay, sa kailang pagsiservisyo. Then yung ating mga magsasaka, dapat talaga buhusan ng budget yan dahil sila yung lumilikha ng pagkain. Kinakailangan natin yung ating mga mamayan ay maging malusog at mayroong masayang mga frontliner na nagsisilbiso sa kanya para iligtas tayo dito sa salot ng pandemya. And at the same time, ito yung ating mga manggagawa sa pabrika. Ito naman lumilikha ng mga equipment na kailangan natin, face mask, lahat-lahat. Kailangan din na sila suportahan at tiyakin at sila magkakaroon ng trabaho at makakatanggap ng tamang sweldo. Tingin ko ito yung isang priority. Then, dudugtong ko na ay yung mga batas talaga. Tingin ko hindi dapat na manatili yung mga batas at patakaran na siyang nagpapahirap sa buong mamayan. At yan ay mahaba ng panahon na namin ipaglalaban sa lansangan, sa Kongreso, sa Senado, pero walang nakikinig. At yun nga, Riza, sa mga tumatakbo ngayon, at siguro sabihin ko na rin, ito yung dahilan ng aking pagtakbo.
wala ako naririnig doon sa mga kumakandidato ngayon tungkol sa mga bagay na yan. At parang ngayon, tingin ko baka pwede. Ngayon sabihin nila, tulad ni Pangulong Duterte, noong ng election pinangako yung kontraktualisasyon pero bigla tinalikuran. Tulad ni Cory, nung panahon ni Cory, pinangako yung land reform. Pero pagkatapos na manalo, tinalikuran din yung mga pangako ng land reform. Kasi may pagtingin ako, Riza, na kapag tinugunan nila yung pangailangan ng masa, kabawasan sa yaman nila, kabawasan sa yaman ng mga bilyonaryo. Kaya hindi nila ginagawa at nagpapalusot na lang sila. Kaya kailangan na talaga natin yung isang kandidato na nakakaramdam at alam yung problemang yan ng mga batas at patakaran na nagpapayaman nga sa ilan at nagpapahirap sa ating mga kababayan. Kalyodi, marami lamang po ang nagtatanong. Sa paparating po na eleksyon, alam po natin, syempre kakailanganin niyo po ng makinarya. How are you supposed to fund your campaign? Paano niyo po ito mapapatakbo? Naku, yan ang pinakababigat na sagutin. Dahil sa klase ng eleksyon natin ngayon, Riza, talaga namang pera-pera. May namimigay na nga ng tig-1,000, wala pa ang eleksyon. Kahit sa parapernalya ay napakalaking gastos. Pero Riza, ang akin lang ay mayroong kaming mga manggagawa na 45 million ang bilang. At ang aking agenda ay para sa kanila. At yun ang pinaka-importante tingin ko. Yung agenda, isang totoong agenda na para sa kanila. At ako bilang mga manggagawa ay hindi ako parang mambobola dahil hindi ko yun interest ng mga manggagawa. Ako yung manggagawa din. Kaya yun tingin ko yung bago. At saka yung ating mga magsasaka. Tingin ko yung aking sinasabi na dapat wakasan yung refill, yung rice tarification law, ay ito'y paghango doon sa problemang kinakaharap ng ating mga magsasaka na yung kailang palay ay nabibili lamang ng mas mababa pa sa kailang gasto sa i-produce yung palay na yon. Kaya tingin ko ito'y para sa kanila. Tingin ko yung bagay na yon, na ito'y agenda ng mga manggagawa, ito'y kahilingan ng mga magsasaka, yun ang aking pag-asa. At yung pag-conversion, nananawagan ako doon sa aking mga member, sa mga supporter ko na mga manggagawa, na mabuo sila bilang mga parabang social media brigade na ipalaganap yung aking plataforma para sa ating mga manggagawa, sa ating mga magsasaka, sa mga kabataan, at sa mga makalikasan. Kasi isa rin sa aking mayor na agenda yung pagpoproteksyon sa ating kalikasan. Kalyodi, maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak sa amin ngayong hapon. Maraming salamat. That's Presidential Aspirant and Labor Leader Leody de Guzman. Maraming salamat din, Reza. And those are the top stories of the hour. Join us later again at 2:15 in the afternoon as we continue to monitor the day's biggest stories. You can also catch One News on Signal Play app. Register for a free account now at www.signalplay.com and stream One News live anytime, anywhere. I'm Riza Diaz. Mask on, wash hands, and stay safe, Philippines. We are One News.